What's up adventurer? Welcome sa adventure natin sa Pangasinan, kung saan tayo ay nagninilay-nilay muna sa magaganda at mapapayapang lugar dito. At syempre, di mawawala ang ating food trip adventure, kung saan ipapakita ko sa inyo na hindi lang ganda ng lugar ang meron sa Pangasinan, kundi meron ding silang masasarap at nagsusustansyahang mga pagkain at inumin. Ako nga pala si Justin at kasama natin si Ma'am Bea guys. Tara, simulan na natin ang adventure. Let's go! What's up mga adventurer, no? Nandito tayo ngayon sa Cafe de Almasiga. Grabe guys, nandito na naman tayo sa sa Be! Ano tawag sa bundok na to? Maliko na naman tayo guys, no? Sobrang lamig. Ano nga pala ngayon? Cup of Stories. Nilampasan na pala natin guys, no? Yung Cup of Stories, yung last time natin na blinag. Puno-puno ng tao, saka ano lang naman meron doon, no? Cheesecake, kape, lomi, saka saka lugaw. Pero dito guys, no, sa Cafe de Almasiga, meron tapsilog. Kasi ganun pa rin, kape, pero para may iba naman, no? Ha? Tanong mo doon, gusto ko nga sabaw eh. Dapat tapsilog din sa akin, be. Dagdag mo na lang. Ano ba meron dun? Tapsilog, tosilog, chiksilog, yempo. Walang yempo. Yung pangalawang gusto mo, di ba gusto mo tosilog? Yung pangalawang gusto mo dun sa menu order mo. Hotdog? Wag ganon. Sige, tapsilog. Ano na meron? Bangus. Ayaw ko yun. Ayaw ko yun. Tapa na lang. Akin naman yun eh. Ayun na guys, no? Grabe, tingnan naman yung view. Solid. Woo! Ayun tayo ngayon guys, no? Ng kanin, no? Para sa akin, no guys, dito versus doon sa Cup of Stories, mas madaling puntahan doon, no? Kasi dito hindi ko pa natatry yung pagkain, mamaya pagkumpara ulit natin. Pero sa pagpunta, mas madali doon sa Cup of Stories kasi dinaanan natin siya eh. Doon lang siya, no, sa cliff, kaya on the way siya. Ito sasadyain mo talaga. Pero maganda rito guys, kaysa dun sa Cup Stories. Maganda yung lugar, no? Maraming table. Yun nga lang, sasadyain mo talaga siya, no? Mababa ka sa may bundok. Kaya naman siya ng sasakyan. Pero yun na nga, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda rito. Bea. Wait lang, Bea. Wala pa akong ayos eh. Makeup. Kahit blush on. Ito na lang. Artista natin. Sige. Chewbacca! How are you? Chewbacca!
Hibak ka. Very. Hala, basa yata dito. Hindi. Very mabait si Chewbacca. Ano naman yan, baby? I know a place. Oh, sayang yung ano dito, pizza. Bi, walang nakatingin. Sige. Slide nga. Try natin. Ma? Awa kayo. Tandaan lang. Dire-diretso ka talaga sa baba ng bundok. Basa. May daan ba dyan pabalik? Meron. Ah, shortcut. At matapos lamang ilang minuto, dumating na agad ang ating pagkain. Ang order nga pala ni Ma'am Bea guys ay tosilog na may partner na matcha. At sa akin naman ay tapsilog na may partner na hot chocolate. Tamang-tama dahil malamig ang panahon dito guys. Nasabi ko ba na parang Baguio ang klima dito? Opo, sobrang lamig. At dahil masarap ang pagkain, nag-additional kami ng pasta. At matapos kumain, nagpicture lang kami saglit. At dito na natapos ang unang araw ng adventure natin sa Pangasinan. At sa pangalawang araw natin guys, dahil sobrang init ng panahon, napagpasyahan nila na wag muna mamasyal at hintayin na lang ang hapunan. Sabay kumain sa isang authentic Persian resto. Gaano kamo ka-authentic guys? Ayan, tignan nyo. Ang mismong may-ari na Persian ang nag-assist sa amin sa table. At siya na din ang nagluto ng halal Persian food na ihahain niya sa atin. Kasama niya ang kanyang Pinay na assistant na napakabait at friendly. Grabe, sobrang sarap nitong kebab. Yummy! Akala mo hindi beef dahil natutunaw ang laman sa loob ng bibig. At samahan mo pa nitong milk tea nila guys. Napakalamig at lasang milky na may cinnamon. At legit guys, may cinnamon nga siya sa loob. At syempre hindi mawawala sa adventure natin guys ang mukbang food trip. Enjoy! There. Bro.
Spices. Parang star anise. Nakakita eh. Parang herbal. Okay. Biya. Uli ka. Second round. At sa sobrang sarap, nakita niyo naman guys, no, napakuha agad ng second round si Ma'am Bea. At syempre, ako rin. Grabe guys, no, pati sili malasa, no, parang inihaw. Tapos yung umalo na yung lasa sa kanin dahil doon siya nakapatong guys, no, saka yung beef, saka yung kamatis at mga pampalasa. At muntikan pa nga tayo mabulunan guys, no, nang bigla tayong kinausap. Mukhang mapapalaban pa nga tayo sa Englishan. Approved. Very nice. Thank you so much. Are you from here? Yeah, that's from Manila. Pero wag kayo mag-alala guys, nakasagot naman tayo ng maayos. Happy to see you guys from Manila. Thank you, sir. At dyan na nga nagtatapos ang unang part ng adventure natin sa Pangasinan Adventurer. See you sa part 2. Maraming salamat sa panonood. Paalam!